Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada. And welcome back again sa ating panibagong episode. At ngayong hapon pala ay dahil ang oras natin ay alas 4. Bali hindi sana ako magbablog ngayong araw. Kaso kanina sakto na magbabasa na ako ng mga comment para makapag-reply ako. May nabasa ako dito. At yun ay sasagutin natin ngayon. Dahil mamaya makikita nyo at mababasa nyo kung bakit na bigla akong napablog ng dahil dito. Kahit siguro kayo magtataka kayo na bakit ganoon ng mababasa nyo. Pupuntahan pala natin si Raptor para dun tayo sumagot ng mga tanong. Busy si Mrs. Dito yung mga alaga ko. Ba, kompleto tayo Kompleto na tayo. Yama Suda. Nga no, ngayon ko lang napansin, kompleto na pala tong motor ko. Yama Suda. Kulang na lang yung yung ka ang kulang, Yama Suda, o diba? Yung Kawasaki na lang yung kulang. Pero hindi lang pag-uusapan natin, kundi itong nag-comment sa atin at yun ang inonotice natin. O, dito tayo. Para naman makaupo doon tayo dito kay Raptor. Alright. Dahil nag-comment pala itong inonotice kita Sir Reynaldo Batiduan, na ang sabi niya, huwag kayong bumili ng Honda Supremo. Nagsisisi ako na kumuha na unit na ito, yung first generation TMX Supremo model 2013. Ang pinaka-worst na mali ng ginawa nila, yung oil filter na in-install doon sa loob ng makina. Kung sa loob ng isang taon ka mag-change oil ng 12 times ka rin magbubukas ng right side cover ng motor para linisan lang ang oil filter. So, nabasa ko tong kung na to, sabi ko, yung first generation ang pinaka-worst na Honda Supremo, at kung 12 times ka mag-change oil, ibig sabihin 12 times ka rin na magbabaklas ng side cover para lang linisan yung oil filter. O ibig sabihin, ganito yan. Bali, araw-araw mo naman siguro ginagamit yung motor mo, o diba? Araw-araw mo rin na kung saan-saan mo dinadala, napapalong ride ka, o kaya may nakakabit na kulong-kulong kagaya dito, o tricycle, pinampapasada mo, pinanghahanap buhay mo. Kung ganun man nung nangyari o ginawa ng Honda sa first generation na Honda Supremo, dapat subalitan mo rin yung binibigay na performance ng motor mo sa'yo. So kung nasa loob man yung oil filter na yung sa cover niya, din sa loob ng cover yung oil filter, kung araw-araw naman nababaklasin mo yun, wala magiging problema doon, kasi yun talagang dinesign ng Honda. So ang mangyayari dyan Sir, sipakan mo na lang, o dapat na maintain mo yung ganun. Kasi sa akin kasi, every other time kasi ako nagpapalit ng oil filter. Kunwari, ngayon nag-change oil ako. Sa susunod na mag-change oil ako, hindi ako nagpapalit. Pero sa susunod na ulit na mag-change oil ako, doon ako nagpapalit Sir ng oil filter. Ganun din sana yung gagawin mo, na every other time ka na baklas ng side cover. Kasi yun talaga yung design ng
Sinaunang Honda Supremo sir eh. Yun talaga. Unlike sa mga bago ngayon na nandito na sa bandang labas yung oil filter nila. Kaya yun siguro yung dahilan kaya binago yung design ng Honda Supremo ngayon. Gawa nga nung yun siguro. Oo, sasabihin na natin na maaring pinaka-worst na nagawa nila yung ganon. Pero binago na nila. Kaya itong bagong Honda Supremo ngayon, nandito na sa bandang labas yung oil filter sir. Kaya sabi ko na itong ganitong modelo ngayon sa nakuha ko, ito yung maganda talaga. Pero kung may time pa sana, may pagkakataon na makabili ka pa ng ganitong model kagaya sa akin, itong model na to, ang alam ko ito na yung third generation to, na ito yung pinaka the best talaga. Marami man nung nawala, kung mapapansin nyo sa unang yung nilabas nila bago ito, marami yung nawala, kagaya ng mga ito dito sa may patayan ng headlight, yung sa may susian, di ba may cover yan, nawala na rin. Tapos yung dito sa shock, kung mapapansin nyo, yung dati, yung parang lata, yung cover ng mga shock, di ba? Pati din dito sa likod. So marami yung binago ng Honda dito sa Honda Supremo. Kaya masasabi ko na maaari na pinaka-worst yung sinaunang Honda Supremo, pero para sa akin hindi po yan sir. Kasi yan talaga ang naka-design na sinaunang Honda Supremo. Every other time ka na lang sir na backlash ng side cover para hindi naman malustrade yung mga tornilyo saka yung mga side cover hindi agad-agad masira. So ganun na lang po sir yung gawin mo. Advice ko lang every other time ka linis ng oil filter. Alright, sana ay nasagot ko yung sinasabi mo sir na wag nang bumili ng Honda Supremo. Ngayon chance na ng ibang gustong bumili ng Honda Supremo dahil napaka ganda na ng build ng Honda Supremo ngayon na nilabas ng Honda. Tapos may sasagutin pa pala tayo. Ito naman yung isang subscribers natin, si Sir King Constantino. Ang sabi niya, sir, honest review sa Supremo. Ngayon matipid ba talaga siya? Saka malakas din ang hatak niya. Saka ano ang upgrade nyo sa motor nyo? Pinagpipilian ko kasi Supremo or Pinoy 155 pang tricycle sana. So, unahin natin sa gas consumption. Ang Honda Supremo nung nakasingle pa to, Sir King, ay 61 kilometers po yung per liter ng Honda Supremo. Itong ganitong model ang ganitong model ngayon. Tapos about naman sa hatak nga, wala akong masabi. So stock pa yung sprocket na yan, tapos nakakulong-kulong pa tayo. Pero nakita nyo naman sa previous vlog natin, inaakyat talaga yan. Kahit na mahabang akyatan, talagang kinakaya yan. Hindi tayo gumagamit ng primera, segunda, saka tersera lang yung ginagamit natin sa King Constantino. At about naman sa upgrade ng aking Honda Supremo, wala pa akong ina-upgrade dito kay Raptor. Pure stock talaga lahat yan. Kasi ayaw ko yung ina-upgrade ko yung mga motor ko, kasi mas lalong nasisira kasi ang mga motor pag ganun na pinapalitan ng pyesa, ina-upgrade para tumulin, tinatanggalan ng kung ano-ano para gumaan o para malakas sa hatakan. Hindi ako ganun. Kung ano yung pyesa na kinabit dito nung nilabas ko to sa Guanson, hanggang ngayon
yun pa rin yung nakakabit dito, walang napapalitan, walang nababaklas, at higit sa lahat pure stock talaga lahat dyan. At madagdag ko lang dun sa may gas consumption, ngayon ay siyempre may nakakabit na kulong-kulong, Sir King Constantino. Kaya nung last na nag-try ako about sa gas nga, yung per liter nga ay umaabot na lang siya ng 45 to 47 kilometers per liter. Pero nakadepende po yan kung gaano kabigat yung karga ng kulong-kulong. Kasi pag nabigat naman yung karga ng kulong-kulong, siyempre mas mapipwersa talaga yung motor. So mapapabihit ka talaga ng accelerator. Kaya masasabi ko sa inyo, Sir King Constantino, kung hindi ka pa nakabili ng motor mo, i-keep mo na ang Honda Supremo. So, masasabi ko sa iyo, hindi ka talaga mapapahiya sa motor na to. Dahil subok ko na. Bali 10 months na siya itong April. Kaya subok ko na talaga itong Honda Supremo. Ayan na, wala pa talaga napapalitan dyan. Makina, spark plug, yun pa rin, wala pa rin napapalitan dyan. Inside out ng motor, as in totally wala pa talaga, pure stock pa talaga. So yun lang yung vlog natin, napablog tayo ng wala sa oras. So salamat, shout out pala kay Sir Rinaldo Batiduan, tapos kay Sir King Constantino. Ayun, sana ay nasagot ko po yung mga tanong nyo at na paliwanag ko po ng maayos, na hindi na po kasi ganun si Honda Suprema, hindi na kagaya ng dati. Dahil talagang ang laki po ng in-upgrade dito sa Honda Supremo ngayon. At madagdag ko nga pala, no, sinasabi nila yung hard starting daw itong Honda Supremo. Hindi po yan hard starting. May talagang ginagamit lang po talaga dyan. Kaya nga mayroon po itong choke para gamitin, para hindi ka mahirapan na magpaandar. Diba? Ang dami kasing ganito issue, ganyan issue, pero may naka-design kasi sa motor na yan para agad-agad ay mapaandar mo. So yun lang yung vlog natin ngayon, mga kalabarkada, no? Dahil napablog lang tayo na wala sa oras. So ingat po tayong lahat and God bless po. At bukas na ay lalarga na si Raptor. Babiyahin na po tayo papunta sa Alaminos. Yun, so abang-abangan nyo po yun, yung hakot paninda na naman natin. So, ingat po tayong lahat and God bless po. So, see you po sa next vlog natin.